reminder lang girls, mapa-natural man or may makeup, maganda pa rin kayo. Ay. Hi guys! Welcome. Awkward. Awkward. One more wake up, just let me lay out in your sunlight. I love the way it makes me come alive. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa naman ako ng my everyday makeup routine or yung makeup na ginagawa ko sa sarili ko pag alis ako ng bahay or pag magagala. So ngayon na lang ulit ako nakapag-video ng ganito yung gabi. So ngayon na lang ulit. May update ako sa inyo. Madami akong sasabihin sa inyo. So yung una, sira na yung phone ko. Hindi na siya mabuhay. Hindi ko alam kung paano ako susolusyonan yan. Kasi nga, dun ako nag-upload ng video ko lagi. Tapos, ngayon hindi ko na alam. And then yung second, at lagi naman kayo nag-request na aking skincare routine. Diba sinasabi ko nga sa inyo na wala akong skincare routine? Kasi nga, ito na yung dahilan kung bakit wala akong skincare. Pag tinutubuan ako ng pimples, isa, dalawa, tatlo, ganon. Tapos, mabilis lang siyang mawala. Sa tingin ko, kung bakit ako nagkaka-pimples, ay gawa sa sabon na ginagamit ko sa mukha ko. As in, sabon pang katawan, yun na rin yung sabon ko sa mukha. And, papalit-palit din ako ng sabon. Kaya sa tingin ko, dun siya nagkaka-pimples. So, kung kala nyo clear skin ako, hindi rin ako sa clear skin. Yan yung mga chismis din ako sa mukha ko. And, yun yung isa akong update. Gusto ko lang kasing i-maintain. Naghahanap pa ako ng ibang mga pang-i-skincare ko kasi sobrang natataka talaga ako gumamit ng mga products. At sa tingin ko, pag ginamit ko, lalo ako magkakaroon ng mga chismis-chismis sa mukha. And ayoko ng ganun. Sorry kung lang ako nakatingin sa ganito kasi salamin. So yung video ngayon, ito yung ginagawa ko pag lalabas talaga ako. So yun nga, sabi ko nga sa inyo, naghahanap pa ako ng iba pang mga pang skincare ko. Kasi natatakot talaga ako. Pero to, tatry ko to. Itong eye lift cream. And sabi dito, place a small amount on your finger and apply a thin layer under the eye. Start strokes from the inner area under the eye towards the outer eye area. Use in the morning and at night. So, hindi ko siya ina-apply pag umaga kasi nakakalimutan ko and lagi din ako nalilate. Kaya wala na rin akong time. Ayun na sabi ko. Pero kung talaga may skincare routine na talaga ako, pag nakahanap na rin ako ng mga products na para sa balat ko, ay update ko kayo. Kasi promise, wala talaga akong skincare routine. So, na ganyan na ako kasi patulog na rin naman ako. So, ang next is yung pulbo. So, hindi ako nagamit ng paggagala ko, hindi ako nagamit ng mga liquid sa mukha. Kasi nga, una, tinatamad ako. Pangalawa, lagi akong nalilate sa pupuntahan ko. Pag magaganong-ganon pa ako. Ay ako pa naman, lagi ako nalilate sa mga pupuntahan. Kaya, and wala na rin akong time para mag-ganon. So, ito na yung mga basic na ginagawa ko sa aking mukha. So, nakapagpulbo na tayo. And next is maglilip balm muna ako. So, yung lip balm, ginagamit ko siyang pang-moisturize muna. And, dati, ang ginagamit kong blush ay itong Everbila na yung blush na yan. Pero ngayon, binigyan ako ng tita ko ng clay blush na Sunkissed Organic Clay Blush. Hindi ko alam kung anong shade or kung ito na ba talaga yung shade nan. Wala akong idea. So yun, binigyan ako ng tita ko ng clay blush and
gamit ko. Or hindi ko pa naman nagagamit. Or yun na, ito na yung gagamitin ko. Grabe yung ilaw. Ngayon pa nagkaroon. Madami ako nakikitang reviews na maganda daw itong clay brush. Clay brush na to. Sorry, tatry ko lang din. Dalan na natin. Mahirap siyang i-apply, pero madali siyang i-blend. Hala, hindi ko lang pantay. Next is yung sa lips ko na. So, ang gagamitin ko is itong painted na lip balm. Painted lip balm. In the shade Rust. Rust ata to. So, yan yung shade niya. So, wait niya lang. Ang kilay. Pero seryoso sa akin, hindi na din ako masyadong nagkikilay pag aalis ako. Kasi ngayon nga, lagi din ako nalilate and wala na akong time. Pero ngayon, madami akong time, so magkikilay ako. So, pangkilay ko ay itong Everbelena Eyebrow Kit. So, yun. Ganyan. Magkikilay muna ako. Alam ko napakatagal nito. So, ita-time-lapse ko na lang yung pagkakilay ko. So guys, tapos na ako sa aking kilay. And, tingin ko last na to. Kasi lagi ako may nililimutan pa nag-video ako. Dahil ko ito nga nililimutan yung mascara. So, mag-mascara na ako. So, ito na yung makeup look ko. And, mag-montage pa ba ako? Sige na. Your face. I see your face. I see your face. I see your face. Thank you all for watching. See you on to my next. Oh, okay na. So, thank you guys for watching. See you on to my next.